Minsan sa inyong buhay, hindi nyo ba na itatanong sa inyong sarili kung saan ba talaga galing ang mga pera simula sentimo hanggang 1,000? O baka naman hindi nyo na napapansin ito dahil mas importante sa panahon ngayon ang halaga nito. Kung tama ay ganun din naman ako, saan kaya nagmula ang barya at papel na galing sa wallet ni tatay, ni nanay, o sa bulsa ni ate at kuya, at minsan sa alkansya ni bunso? May mga ibang tao nga na talagang sobrang na-appreciate ang pera, lalo na ang disenyo nito. Kaya nagkokolekta sila ng mga ito, sila ay ang mga coin collector. Sa panahon ngayon, pinagkakakitaan na ang iba dito. Lalo na kung mas luma ito, ay mas mahal mo itong maipagbibili sa mga money collector. Halika at sabay nating alamin kung ano nga ba ang pinagmulan nito at kung saan ba gawa ang mga ito. Pero syempre, bago natin simulan yan, ako nga pala si Kabiko. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong ilalabas na video na kukapulutan mo ng aral. Tara't simulan na natin! Sa pagiging modernisado ng ating bansa, nagpapalit-palit ang itsura ng ating mga pera mula sa sentimo hanggang sa papel na pera. Ngunit ang paggawa at mga sangkap nito ay hindi nagbabago. Ang mga perang papel at barya ng Pilipinas ay nililimbag at ginagawa sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa lungsod ng Quezon. Ang pera ng Pilipinas ay kadalasang sinusulat o makikita sa simbolong ito. Ang sign na ito ay naidagdag sa pamantayang Unicode sa versyong 3.2 at itinala sa U plus 20TI. At kauting trivia at kaalaman muna tayo. Ang sign na ito ay ating Unicode ng pera sa buong Pilipinas at hindi lang tayo ay may ganitong simbolo, meron din ang iba't ibang bansa. Ituloy na natin. Ang ating mga barya ay gawa sa tanso, nikel, at ang 5 piso at mga sentimo ay may halo namang zinc kaya may ibang kulay ito. Ang tanso, kobre, o tumbaga ay karaniwang ginagamit bilang konduktor ng kuryente, isang material sa paggawa ng mga gusali at bilang isang bahagi na maraming mga haluang metal o alloy. Ang zinc naman ay isang mabughaw-bughaw na puti at makisap na mga metalikong elemento na malutong. Kung nasa pangkaraniwang temperature ito, nagiging madali ang pagpukpok sa mga ito kapag nagiinit, kaya't ginagamit bilang sangkap sa mga alloy o balahak na katulad ng bronze at brass o tansong dilaw. At nickel ay isang chemical na element na silver white lustrous metal. Ginagamit din itong sangkap sa paghihinang at maging bilang pantubog sa yero ng bubungan. At ng papel na pera naman ay nagawa mula sa maraming proseso. Una, dumadaan ito sa tinatawag na litho printing, kung saan inililimbag ang iba't ibang kulay ng background sa papel na ginagamit sa paggawa ng pera. Pangalawa ay intaglio printing. Dito naman ay inililimbag ang mga nakamarka at mga nakaumbok na nakikita natin sa ating papel na pera. Pangatlo ay ang sheet inspection. Dito, tinitignan ang mga natapos ng nilimbag. Nakikita o nalalaman dito kung may pagkakamali o defect sa mga gawang pera. Pang-apat ay ang numbering. Sa prosesong ito ay inilalagay na ang mga serial number ng bawat pera na natapos na sa mga naunang proseso na nabanggit. Pang-lima ay ang tenning. Sa proseso naman na ito ay tinitignan muli ang mga nagawang pera na nailimbag kung wala pa itong nalaktawan na ibang mga pagproseso at tinitignan muli kung may defect, parang double checking lang. At ang panghuli ay ang finishing, na kung saan ay gugupitin na ang mga ito ayon sa hugis ng mga pera at pagkatapos ay bibilangin at ibabalot na. Sa disenyo naman ay may dalawang hugis lamang ang ating pera. Ito ay pabilog at ang isa naman ay parihaba. Alam ko na may katanungan ka pa rin na hindi pa rin nasasagot ng maayos. Kung iniisip mo kung bakit nga ba kailangan bilog ang mga barya, natin ay sasabihin ko. Bakit nga ba bilog ang barya? Kung iniimagine mo ito sa parisukat na hugis o kaya tatsulok, ay parang ang pangit naman kung titignan. Mapabarya man ito o papel, may disenyo ng mga ulo ng bayani ng Pilipinas o kaya ay ang mga dating presidente. Sa ngayon naman ay meron din itong larawan ng mga magagandang lugar sa Pilipinas
at mga hayop na makikita lamang sa Pilipinas at sa ating mga pera. Mga lugar na talagang ating ipinagmamalaki at masasabing ang Pilipinas ay napupuno ng mga magagandang tanawin. It's more fun in the Philippines, ika nga. By the way, may iba't iba rin itong kulay. Ang ating mga barya ay tatlo lamang at ang papel ng pera sa kasalukuyan ay may anim na iba't ibang kulay sa bawat iba't ibang halaga. Ginawa ito upang hindi tayo magkalituan. Madalas tinitignan na lang ang kulay nito kaysa sa nakalagay na numero na sumisimbolo kung magkano ang halaga nito dahil sa pagmamadali at kasiguraduhan na tama ang naibigay dahil sa kulay ng mga ito. Sa panahon ngayon ay marami nang namimeke ng mga kaya detailed o detalyado ang mga pagkagawa ng mga ito. Kaya sobrang dami nitong proseso bago ito mapasa ating kamay. Tunay na mahalaga ang pera sa panahon ngayon. Kaya marami na rin dito ang iba ay pinipeke ang ating mga pera sa mga nakaraang taon. Kaya sa panahon ngayon ay wala nang libre. Madalas ay iniitsipwera na ang piso at hindi na masyado itong pinapansin. Kahit nga sa loob ng bahay natin kapag nakakita tayo ng piso ay hindi na natin ito binibigyang halaga, lalo na kapag mas marami tayong sampu o mga papel na pera sa ating wallet. Siguro mga bata edad 5 hanggang 7 taong gulang na lang siguro ang nasisihan sa ganitong halaga, kaya kung saan-saan na lang ito inilalagay. Pero dapat tandaan nating mga Pilipino, kung walang sentimos, walang piso. Hindi yung sa tuwing kayo ay namamasahe, papunta sa inyong trabaho, o kaya naman pupuntahan, doon lang natin natatanto ang kahalagahan ng piso. Dahil may isang magiting na Pilipino ang nakapagsabi na barya, maliit man ito sa inyong paningin, ito ay may halaga rin. At meron pang nakapagsabi na papel na pera, papel na lukot, at madumi, kailangan pa rin pagyamanin. Kaya lagi ninyong tatandaan yan. Napakaraming proseso ng ating mga pera bago ito mapasa ating kamay. Gaya ng proseso kung paano ito mapapasa kamay ng masipag na taong kumakayod para sa ating pamilya. Marami rin itong kulay na mas lalong nakakadagdag sa silaw nito, ngunit madalas ay nagkakalituan dahil may mga halos magkakamuka ito. Pero asahan mo na kahit nakatupi pa yan sa daan, kahit anong kulay pa yan, siguradong ang mga bulag ay makakakita para kunin yan. At dyan na natatapos ang video ito, mga kabiko. Sana ay merong kang napulot na aral sa ating tinalakay. Kaya kung nagustuhan mo ang video ito, i-like mo na. Share mo din sa mga kaibigan mo na hindi pinapahalaga ng pera at charot. Huwag mo din kalimutang mag-subscribe para mas updated ka sa mga bago kong videong ilalabas na iyong kakapulutan ng aral na kung hindi mo pa alam ang pinagmulan ay sabay nating aalamin. Muli, ako po si Kabiko. Maraming salamat sa inyong panonood.